jacket? Kasi wala si jacket. Suki dito. Pag-abot nyo, ano, nastong ka? Kumain mo, gan. Sino? Mga fish punch kalas, anak ka lang Madam M's Maestri. Ha? Ha? Nagdag. Wow.
tsaka yun. Thank you so much, sir. Mabul talaga sa oras. Hindi ako ito pa yung ganito ka busy kapag ako ang nag-alter. Ito ako sa ayan o kasama ko. Nag-ano din siya na nandikdik mo ano. So, nandikdik siya. Gamit ko tapos alas niya. Sir, mamaya ulit ha. Mag-lecture mamaya. Kagabi, kung oras ako nakaka-okay, hindi ako makahawak ng telepono na. Super lasa na yun. Anong oras lang pala nakikita? Sure natulog siya ano? Sa baba. Thank you, sir. Kanya ang coriander, an?
imo na sa bilog-bilogon. Inang dako ang imo nga lampos kana imong pag-imat amaton kilid. Eh dira kaya Dili ka na kali mo. Gamay mo lang kayo na ano siya kayo magdamo kasi hindi ka kaya. Kaya Ikaw ba ka na mo isa. amo gid na saya ka pinat sa dapat pinat siya sa isa ron gulay gani. Isa lang dapat. Kung isa, dua, man sa kang gumayo mo para maano siya ba lulot pina sila. Tapos buro balis karon mo. Kung hindi sa buro balis karon, hindi na siya.